نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dari yang ini kita niyo zaman na ini muna yung waktu pas maghrib. At waktu ini rin guru sintika lang ka amin sinilkado patunton waktu ini. Labi-labi na amin sila ini pagkatutan niyo mga sila balik Islam insyaAllah ta'ala dari intake na to dinat magpalukay tukbal ko siya katutan niyo mayroon na duwaing din ka na Sheikh Al-Gadi Albani falyatafaddal siya na to. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu bih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah, tunay na ang papuri ay ukur sa Allah. Sa Allah lamang ang Diyos ng lahat nilikha sa dunya wal akhirah. Nagpupuri tayo sa Allah. Humingi tayo ng tulong sa Allah. Humingi tayo ng kapatawaran sa Allah. Nagpakupkup tayo sa Allah laban sa mga kasamaan ng ating mga sarili at sa mga masasama sa ating mga gawa. Ang sinuman patnubayan ng Allah, walang magkapagliligaw rito. At sinuman iligaw ng Allah ay walang magkapagpatnubay rito. Masaksi ako na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah. At sumasaksi din ako na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sugo at alipin. So alhamdulillah, sa umpisa lang ng ating programa, ang pinaka importante na itukoy natin ang patungkol sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah. Dapat alamin natin na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ang Diyos na nagpadala ng mga 25 prophets na nakasaad sa Quran na kung saan, alhamdulillah, ang mensahe na ipinabot nila ay uniform. Ay unity ng message. Yan ay wala kayong dapat sasambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah,
sa unang-unang tao na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na ating isa sa pinakamahal na propeta, nag-umpisa ng siya ay nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na walang umpisahan. Ang ibig ko sabihin na hindi siya nag-umpisa sa pamagitan ng tinatawag natin yung normal process ng paglikha na sa pamagitan ng isang lalaki at isang babae. Kaya ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alnakum tu'ubaw wa kabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. So alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala lumikha ng isang lalaki at isang babae. Yun na ay si Adam at si Eva. At galing sa kanilang dalawa na makikita natin na maraming mga kalalakihan at kababahian dito sa mundo na ito. So sa statistic, umabot na tayo mga 7 billion, mahigit. Even more than 7 billion. Ang Muslim lang ay more than 2 billion at mga iba pa. Subhanallah. Nag-umpisa lang sa dalawang tao na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ay si Adam a.s. So, si Adam a.s. ay nilikha galing sa wala. Alhamdulillah. At ang pangalawa na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang babae ay galing sa isang tadyang ng lalaki. Subhanallah. Yun na ay si Eva. Kaya alhamdulillah, sa ipangatlong klase ng paglikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na si isang lalaki naman galing sa babae na walang involvement ng lalaki. Yun ay si Maryam o kung baga sa Islam. So alhamdulillah, alam natin ang Allah subhanahu wa ta'ala kaya niya gawin ang lahat alinsunod sa kanyang kagustuhan sa pamagitan ng pagsabi kun fayakun. So alhamdulillah, ang ipang-apat na klaseng paglilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ay tayo mga sangkatahuan. Nilikha tayo galing sa lalaki at sa babae sa pamagitan ng sperm cell at egg cell na tayo ay alhamdulillah umabot ng bilyon dito sa mundo na ito. At alhamdulillah, kung ang problema natin ay tungkol sa Panginoong Diyos, dapat din natin na itukoy si Adam a.s. ay mahigit pa kay Jesus a.s. Dahilan si Jesus Christ ay pininiwalaan ng mga sila na hindi maniniwala sa katuruan ng Islam na siya ay isang Diyos, anak ng Diyos, at liban pa doon ay may divinity bilang Diyos ng sangkalibutan.
Pero ang katotohanan, si Jesus alayhisalam, kahit kailanman ay hindi niya inaangkin ang kanyang sarili bilang Diyos. Pero ang sinasabi niya, ako ay pinadala lamang sa mga nawalang tupa ng Israel. So tayo, mga considering na Pilipino, for the meantime, no, na hindi tayo kasama doon. Ang Amerikano hindi din. Ang mga Rusyo hindi din. At mga iba pang mga nasyonalidad na involved dito na ngayon na sa mundo na ito ay hindi nilikha si Jesus alayhisalam bilang Diyos. Tulad ng paniniwala ng mga Kristiyano ay hindi talaga matatatanggap-tanggap ng kahit sino man dahilan siya ay pinadala lamang sa mga Israelite, na yung mga Israelite na sumusunod sa kanya, na hindi yung mga Israelite na tulad na makikita natin na walang respeto sa human rights. Nalaman na ng lahat na ang katotohanan na hindi sila. So alhamdulillah, kung meron man na may turing natin na Panginoong karapat-dapat ay dapat si Adam alayhisalam, dahilan siya ay nauna pa kay Propeta Jesus alayhisalam. Si Jesus ay pinadala after ni Propeta Moses. So ang sinasabi ni Propeta Moses na meron parating ang prophet sa katulad niya, a prophet like unto him, unto Moses. So kung ang ating pinag-aralan ang tunay na sinasabi ni Propeta Moses alayhisalam, yun na ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya siya, subhanallah, ay natukoy na predict na siya sa kasulatan na nauna tulad sa mga Torah at Injil. So, alhamdulillah, kung alam nyo mga kapatid, ang Bible, wala yan sa katuruan ni Jesus. Sa totoo lang, ang words Bible, wala kasi turuan ni Jesus. At ang Kristyanismo, wala din sa katuruan ng teachings ni Propeta Jesus alayhisalam. Dahilan, hindi siya nag-angkin ng kanyang sarili bilang Kristiyano. Yan ay talagang dapat natin pag-aaralan para malaman natin ang katotohanan tungkol sa Panginoong Diyos Allah. So, alhamdulillah, ang Allah subhanahu wa ta'ala, tulad ng sinasabi natin, ang uniform na message na pinaabot niya sa sangkatauhan, yan ay paniniwala na walang ibang Diyos na karapat-dapat na sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sugo at alipin. Wala ng katotohanan, kaya alhamdulillah, magandang balita para sa mga hindi naniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kung kayo, alhamdulillah, tatanggapin nyo ang katotohanan tungkol sa katao ni Jesus na siya lamang ay pinadala bilang propeta. Alhamdulillah, at maniwala kayo na ang katotohanan
na ang pinakahuling propeta na pinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, kung sino man na hindi naniniwala sa kanya, alhamdulillah, at maniwala siya sa huling araw niya o bago siya maabutan ng kamatayan, alhamdulillah, lahat ng kanyang kasalanan ay pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala, at alhamdulillah, siya ay papasukin sa paraiso kahit na wala pang siya nagawa sa mundo na ito. For example, halimbawa lang na may isang tao na dito ngayon o nanood sa programa na ito at alhamdulillah, tumunod siya sa akin sa pagsaksi na ganito sa salitang Arabic, Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa alayhi salam Rasulullah wa abduhu wa anna al-jannah haq wa an-nara haq wa inna allaha yab'atu man fir kubur. Ang ibig sabihin, ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah, ang lumikha ng lahat ng sangkalibutan, ang mga bagay na hindi natin alam, at mga bagay dito sa mundo at sa akhirah. Alhamdulillah, siya ang responsible sa paglahat ng lumikha ng yan. At ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos, na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang sugo at alipin. At maniwala din ako na si Jesus alayhi salam ang kanyang sugo at alipin. At alhamdulillah, maniwala ako na ang paraiso ay katotohanan, ang impyerno ay katotohanan, at ang tao ay maabutan ng kamatayan lahat. Walang mabubuhay dito maliban sa Allah lamang. At after ng buhay na ito, ang unang tanong sa atin, mga kapatid, man rabbuka? Sino ang inyong Panginoong Diyos? So kaya, alhamdulillah, ang lahat ng mga propeta nag-umpisa kay Adam a.s., si Noah a.s., si Solomon, si David, si Jacob, at subhanallah, lahat ng mga propeta hanggat sa mga huling propeta na sina Moses, si Jesus a.s., at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang isang mensahe lang ang pinaabot nila. Kaya sinasabi nila, if you follow us, if you go our way, we are in one direction. Hindi ibig sabihin, pag tayo ay maniniwala sa kanila, tayo ay Diyos o tayo ay mga propeta. Alhamdulillah, tayo lamang na tumutugon sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ng kung saan na walang ibang Diyos na sinasamba ng mga propeta kung hindi ang Allah subhanahu wa ta'ala. So, isipin nyo na lamang, mga kapatid, si Jesus alayhi salam, siya ay pinadala na ilang propeta na nakalipas. 22 prophets na nakauna sa kanya. Isipin lang natin, mga kapatid.
Paano na yung mga nabubuhay na kauna sa kanya, ang mga propeta na kauna sa kanya? So, ibig sabihin, hindi ang kanilang Diyos ay si Jesus. Yan ay talagang palatandaan ng mga tao na may magandang kaisipan. Inisip niya, kung si Jesus ay Diyos, na sa panahon niya, tapos nagkiklaim siya, at hindi siya nagkiklaim. Hindi ako nagsasabi nagkiklaim si Jesus. Kasi hindi na sinasabi na ako ang Panginoong Diyos at ako din ang dapat niyong sambahin. At ang kasalitang Kristiyano ay hindi niyo makikita sa kasulatan na nakauna kay Jesus alayhi salam. Subhanallah. At yung kahit sa New Old and New Testament, wala kang makikita na may Kristiyano o Bible lang. Ang sinasabi dito, alhamdulillah, ang nagtukoy sa Quran, yan ay tinatawag na Taurah wa Injil. Ang kasulatan sa panahon ni Moses alayhi salam at si Propeta Jesus alayhi salam. So alhamdulillah mga kapatid, kung gusto nyo magbagong buhay, alhamdulillah, wala nang ibang salvation maliban lamang na tatanggapin natin ang katotohanan para tayo, inshallah, mapapasok sa Jannah, sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasi yun ang unang-unang requirements sa tao na dapat maniniwala tayo, tanggapin natin na walang ibang Diyos na dapat sasambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. So alhamdulillah, inshallah, sa ngayon, ay hindi ko na muna pahabain ang aking panalita. Alhamdulillah sa programa na ito, sa araw na ito. Alhamdulillah, inshallah. Sa next week, inshallah, ituloy natin ang ating subject patungkol kay Jesus alayhi salam, na kung ano ang katotohanan, yun lang ang ating sasabihin, na alhamdulillah si Jesus ay kahit kailanman hindi nagtutukoy ng kanyang sarili bilang Diyos ng sangkalibutan. Siya ay propeta ng mga nawawalang tupa ng Israel. So alhamdulillah, hindi ko na mapahabang aking pananalita. Alhamdulillah, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Rabbana ighfir lana dunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana afrigh alaina sabraw wa thabbit ahdamana wansuna 'alal qaumil kafirin wansuna 'alal qaumil munafikin wansuna 'alal qaumil zalimin wansuna 'alal qaumil muqtadi. Alhamdulillah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa magfiratan ba'dal maut. Alhamdulillahirabbil alamin. Da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakatuh. Ano yun?
Ay pa, Oh, nagkuhan ako. sa stock mo. Oh. 39 pa. Tadi. Oh, Malayo pa. malayo pa. So, ano nga. Yung pas mo. Yung pas mo, pa niyo nin. Tayo din ay